Hey, what's up everyone? This is me again, Gelyn, and welcome back to my YouTube channel. And if you're new here, don't forget to click the subscribe button and the bell button beside it para naman ma-notify ka at meron tayong mga bagong updates, tips, tricks, and tutorials dito sa YouTube channel ko. For today's video, magkakaroon tayo ng another quick tutorial. Recently kasi nag-upload ako ng mga videos about sa Globe promos. Magaan din ng Go50, Go90, Go120, and Go140. At kung hindi nyo pa yun napapanood, ilalagay ko sa description section yung link ng video. And today's video, tuturo ko naman sa inyo kung paano nyo ma-extend yung validity ng promo nyo or ng Unli nyo sa Globe. At kung marami ka pang data at mag-expire na yung load mo bukas, pwede mo yan i-extend. Meron tayong dalawang ways para makapag-extend tayo ng Unli natin sa Globe. At ituturo ko yan sa inyo, and without further ado, let's get started. Para sa video natin today, tuturuan ko kayo ng tips and tricks para ma-extend ang validity ng promo nyo sa Globe. Tip number 1, just text Go longer 10 and send to 8080. So makikita nyo dyan na extend yung Unli ko ng isang araw kapag nag-text tayo ng Go longer 10 sa 8080. Yung promo na yan is legal talaga, nasa Gcash din yan. Kung gusto nyong tingnan, meron din siya sa Gcash. Tip number 2, tuturuan ko naman kayo ng tricks and hacks kung paano nyo ma-extend yung validity ng Unli nyo for 2 days, 7 days, and 15 days. Just text GoSurf BE34 to 8080, valid for 15 days. GoSurf D26 and send to 8080, valid for 7 days. Just text GoSurf BB20 and send to 8080, valid for 2 days. And lastly, GoSurf BA15 and send to 8080, valid for 1 day. So yan na nga yung ating tricks. Actually, old tricks na to. Matagal na tong promo na to. Itong promo na to, hindi talaga siya ginawa para makapagpa-extend ng data. So makikita nyo dito, meron tayong 20 MB surfing, valid for 15 days. Pero once na mag-unli ka nito, may extend din yung validity ng promo ng data mo hanggang sa 15 days din. And proven and tested na to kasi marami na nakapag-try nito. Yan, ganyan lang mag-extend ng validity ng promo natin sa Globe. Ako personally, hindi ako lagi nag-extend ng promo kasi nag-upload ako ng mga videos dito sa YouTube, malalaki yung MB niya or malaki yung gig, kaya nauubos agad yung data ko. So para sa mga katulad ko naman na mabilis naman maubos yung data, meron naman tayong paraan para dumami yung data natin or madagdagan yung data natin sa Globe. Ilalagay ko din sa description box yung link ng video kapag na-upload ko na siya. That's all for today's video, and thank you for watching. Don't forget to click subscribe.